Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Kumusta po kayo, Sir PB? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Raquel. Matagal-tagal na rin po akong nakikinig sa inyong mga kwento. Kaya naisipan ko ring ibahagi yung naging karanasan ko. Nakatira po ako ngayon kasama ng aking pamilya dito sa Cavite. Nangyari ang karanasan kong ito nung bagong lipat pa lang kami dito. Wala kaming katabing bahay. Siguro ang pagitan ay mga 15 hanggang 20 metros ang layo. Sa tabi ng bahay namin ay mayroong isang malaking puno ng mangga. Naunang kita ko pa lang dito ay kinutuban na ako ng hindi maganda. Nakakatakot kasi yung pagiging mayabong ng mga tao nito. Malaki talaga siya na malapad yung nasasakop ng kanyang lilim. Nung isa pa lang yung aming anak ay minsang naiwan kami sa bahay dahil pumapasok yung mister ko sa pabrika. Siguro ay pasado 11:00 pa lang iyon ng umaga at pakakainin ko na yung aming anak na mahigit 1 taon pa lamang noon nang makarinig ako na nagkakaingay sa may labas ng aming bahay. Kaya napasilip akong bigla sa aming bintana. Ilang beses pa akong nagpalingalinga sa kung saan nanggagaling yung ingay, pero wala naman akong nakita. At bigla ring nawala yung mga ingay nung sumilip ako. Hindi naman ako natakot nung pagkakataon na iyon dahil naisip kong marahil ay mga napadaan lang. Minsan kasi ay may dumadaan doon sa gilid ng bahay namin sa tabi ng puno. Mayroon kasing shortcut na daan palabas sa highway. Nang magkaharap na kami ng anak ko para pakainin ito, ay bigla namang nagkalansingan yung mga kutsara at tinidor na para bang sinasadya iyon. Naalala ko tuloy na minsan sa handaan kapag nagkakatuwaan ay pinupukpok yung kutsara at tinidor sa isa't isa. Kaya napalingon ako. Kinabahan na ako ng oras na iyon dahil doon sa puno nagmumula yung mga ingay. At wala naman sigurong gagawa ng ganon na dumaraan dahil hindi pa naman Kapaskuhan noon. Pero sinikap kong pakalmahin ang aking sarili. Nang sinusubuan ko na yung aming anak, ay biglang nakaamoy naman ako ng napakabango na para bang may natapon na isang bote nito. Kaya minsan na namang naagaw yung atensyon ko at muling napatingin doon sa may puno. Pero mas nakakagimbal ang sumunod na nangyari. Nakakita ako ng isang nilalang na nakatayo sa mismong tabi ng grills ng bintana namin. Pero hindi ko nakita yung mukha nito dahil sa mabalahibo at may kataasan niyon. Kaya mabilis kong kinarga yung anak ko at pumasok ng kwarto. Isinara ko iyon. Halos ayaw ko nang lumabas pa ng silid naming iyon. Mga ilang oras din siguro ang inilagi namin ng anak ko doon sa loob bago ako nagpasyang lumabas
para kunin yung pagkain ng anak ko. Kinagabihan, gusto ko sanang sabihin sa asawa ko yung mga nangyari pero nagdalawang isip ako. Dahil baka kasi kanya lang akong pagtawanan at hindi maniwala. Kaya sinarili ko na lang. Habang nag-aasikaso pa ako sa kusina, ay nakita kong pumasok na ang mister ko sa kwarto namin. Karga ang aming anak na nooy nakatulog na rin. Mga may kalahating oras pa siguro ang itinagal bago ako pumasok ng aming silid. Pagbukas ko ng pinto ay napahiyaw talaga ako nang makita kong nakalutang yung aming anak. Dahil sa lakas ng sigaw ko ay naalimpungatan yung asawa ko. Tinanong niya ako kung bakit ako sumigaw. Kaya sinabi kong nakita kong nakalutang yung aming anak. Agad niyang ibinaling yung tingin sa anak namin. Nakita namin itong nakahiga na muli sa kutsyon at mahimbing na natutulog. Kaya may inis sa tinig nitong sinabi na ano raw ba ang nangyayari sa akin. Pagod siya sa trabaho at gusto magpahinga. Hindi na lang ako umimik noong mga sandaling iyon. Ayokong humaba pa ang usapan at salubungin yung galit niya. Humingi na lang ako ng paumanin at sinabi kong matulog na siya. Nang sumunod na araw, habang nasa kwarto ako at nagliligpit, ay naririnig kong tawa ng tawa yung aming anak. Masayang masaya ito. Kaya lumabas akong sandali para alamin kung bakit ito tuwang-tuwa. At halos himatayin ako sa sobrang takot nang makita ko yung anak ko na para bang inihahagis at pagkatapos ay sinasalo. Pero wala akong nakikitang iba na naroon. Kahit takot na takot ako, ay mabilis pa rin akong lumapit para kunin ang anak ko. At nakita kong para talaga itong inilapag doon sa aming sofa. Napaiyak ako dahil sa sobrang takot. At pag-aalala nang mayakap ko na yung aming anak. Gulong-gulo po talaga yung isip ko dahil sa noon pa lamang ako nakaranas ng ganong uri ng pangyayari sa buhay ko. At hindi doon natapos yung mga pagpaparamdam at panggagambala nila sa amin. Minsan ng katanghaliang tapat, habang mahimbing na natutulog yung aking anak at ako naman ay nakahiga sa kanyang tabi, ay nakarinig ako na mayroong tumatawag sa labas. Boses iyon ng isang babae. Kaya tumayo ako para alamin kung sino iyon at kung ano ang kailangan. Pagbukas ko ng pinto ay bumungad sa akin ang isang matandang babae at nakalahad ang mga palad nito. Kung kaya naunawaan ko na kaagad ang kanyang pakay. Tumalikod ako at sinabing sandali lang. Kukuha ako ng pera sa pitaka ko noon. Nang pagbalik ko ay wala na yung matanda. Biglang kumabog yung dibdib ko. Mabilis kong isinara yung pinto at agad na tinungo yung aming silid kung saan naroon yung aming anak. At laking gulat ko nang wala na ito doon sa higaan. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa nung mga oras na iyon. Lumabas ako ng silid at hinanap sa kabuuan ng bahay ang aming anak. Pero hindi ko ito matagpuan. Panay nang iyak ko noon. At ang ipinagtataka ko ay paanong nawala ito. At sino naman ang kukuha? Gayong isa lang naman ang pintuan ng aming bahay. Nang maisiguro kong wala ang aming anak sa loob ng aming pamamahay,
ay lumabas ako at pinuntahan yung pinakamalapit na bahay sa amin at nagtanong. Pero wala din doon ang anak namin. Humingi na ako sa kanila ng tulong upang hanapin. Kahit pa imposible na mayroong kumuha sapagkat wala naman ako nakita, ay ipinagpalagay ko na lang na gano'n na nga ang nangyari. At sinabi kong baka may makita sila na aking inilarawan ang aming anak. Wala na akong tigil sa kaiiyak. Pagbalik ko ng bahay ay laking gulat ko nang makita kong naroon na sa sofa at nakahiga ang anak namin. Pero nang lapitan ko ito ay napansin kong hindi na ito humihinga. Napasigaw ako sa sobrang sakit na aking naramdaman. Hanggang sa mapansin kong may mga tao na sa aming pintuan na tumulong sa paghahanap. Parang ayaw ko talagang maniwala na wala na yung anak ko. Napakabilis ng mga pangyayari na kani-kanina lang ay buhay na buhay ito, na naglaro pa kami at aking pinakain. Kinagabihan, pagdating ng asawa ko, ay hindi rin ito makapaniwala sa nangyari. Nang aking idetalye sa kanya kung ano ang naganap, ay hindi ito naniwala at ako ang kanyang sinisisi. Nangyari umano ang lahat ng iyon dahil sa kapabayaan ko. Gusto ko na magpakamatay noong mga sandaling iyon, pero nangibabaw pa rin sa akin ang takot sa Diyos. Ipinagpasa Diyos ko na lang ang lahat. Matapos mailibing yung anak namin, ay hindi na nanumbalik pa sa dati ang aming samahan. Simula noon ay naging malamig na rin yung pagsasama namin mag-asawa. Naapektuhan pati relasyon namin. Isang araw habang naglalaba ako sa likod ng bahay, ay bigla akong nakarinig. Natuwa ako. Parang kinalabit yung puso ko sa saya, pagkat pamilyar sa akin iyon. Masasayang tawa iyon ng anak namin. Kaya mabilis akong napatayo at pinuntahan yung pinanggagalingan ng mga tawa, at naluwa ako sa sobrang saya nang makita ko yung anak kong dahan-dahang naglalakad, na para bang mayroong gumagabay sa kanya sa tabi ng puno. At masayang masaya ito. Mabilis akong kumilos para lapitan ito, ngunit bigla naman naglaho. Nilapitan ko yung puno at nakiusap akong ibalik yung anak ko. Pero pati yung mga masasayang tinig ay biglang nawala at muling tumahimik yung paligid. Lumipas ang ilang buwan. Isang araw ay nagulat na lang ako nang malamang iniwan na ako ng aking asawa. Sumama na ito sa ibang babae. Buti na lang at kahit paano ay may sarili akong ipon. Namuhay ako mag-isa at ginamit ko yung pera kong iyon bilang puhunan sa pagsisimula ng isang maliit na negosyo. Nag-angkat ako ng mga gulay at prutas hanggang sa dumating sa buhay ko si Roy. May kaya ang pamilya nito at malawak ang lupa na kanilang pagmamayari. At dahil sa hindi naman kami kasal noong una kong naging asawa, ay nagawa naming magpakasal. Niyaya niya akong lumipat pero tumanggi ako. Sinabi ko sa kanyang mahalaga sa akin ang bahay na iyon. Di ko na lang sinabi na lalong-lalo na yung puno. Umunlad ang kabuhayan ko, at nang magkaanak kami ni Roy, ay hindi naman naulit pa yung nangyari sa panganay kong anak.
At bago ko pa nga pala makalimutan, Sir PB, minsan pa nagpakita sa akin yung anak ko. Nasa terrace ako noon. Naipataas ko na kasi yung bahay. Nakita ko ito na nasa ibaba malapit sa puno at nakatingin sa akin. Nakangiti ito at masaya. 7 taon na siya noon. Mabilis na bumalik sa alaala ko yung mga sandaling kasama ko pa ito. Napaluwa ako at kumaway pa ito sa akin bago naglaho. At yun na po yung huli naming pagkikita. Ako nga po pala si Jay. Kasalukuyan po ako nakatira ngayon dito sa May Tondo, Manila. Dito na po ako ipinanganak at lumaki. Kaya noon pa man, ay sa mga palabas ko lang po nakikita yung mga aswang na natatandaan kong ginagawa pang panakot sa amin noon ng aming mga magulang. Pero nang lumaki na ako at magkaisip, ay hindi ko na pinaniniwalaan ang mga bagay ukol dito. Natatawa na lang ako sa tuwing may maririnig akong kwento tungkol sa mga aswang. Madalas kasi sa inuman namin ng aking mga kaibigan ay nadadaanan ng usapan ang tungkol sa mga ito. Dalawa kasi sa mga naging kabarkada ko ay naranasang mamuhay sa probinsya. Marami silang mga kwentong ibinabahagi sa amin. Mga sarili nilang karanasan at kung minsan naman ay karanasan ng kanilang mga kakilala at kamag-anak. Minsan ay nagkayayaan kami ng aking mga kaibigan na kaklase ko rin sa school. Magse-sem break na kasi kami noon. 3rd year college na ako noong mga panahong ito. Nag-aaral na ako noon sa PUP Santa Mesa. Dati kasi ay sa PLM ako nag-aaral o pamantasan ng lungsod ng Maynila. Nung nasa PUP na ako, marami akong mga kaklase na malalayo talaga ang kanilang mga bahay. May mga taga Marikina, Antipolo, San Mateo, Baras, Morong at Tanay. Yung iba pa nga ay mga taga-probinsya pa talaga at nagbo-board lamang malapit sa school. At iyon na nga, nagkayayaan kaming magkakaibigan na mamasyal. Mag-hiking daw kami, mountain climbing at camping. Kaya pinag-usapan namin kung saang lugar magandang gawin yung mga aktibidad na nabanggit. Yung taga-Tanay ang una nag-suggest. Nasa kanila na lang daw dahil maraming magagandang tanawin at may mga bulubunduking lugar. Sinundan iyon ng taga-Baras na si June. Pero ang sinabi niya ay doon daw kami sa Pililya pumunta. Biglang sumagot si Mike at sinabing sa kanila na lang daw sa Antipolo. Hindi ganong kalayo pero magagawa pa rin namin yung mga gusto naming gawin. Nagulat ako dahil ilang beses na rin akong nakarating sa Antipolo. Pero wala naman akong nakitang lugar na pwede naming itaos yung mga activities na naisip naming gawin. Kaya isiniguro na lamang namin sa kanya kung totoo ngang maisasagawa namin yung mga plano namin doon sa kanilang lugar. At kanya naman iyong kinumpirma. Kaya nung huli, napagkasunduan naming lahat na doon na lang kami kanila Mike sa Antipolo magpunta. Nang sumapit na yung araw ng aming pagpunta kanila Mike, ay maaga akong nagising. Medyo excited din kasi ako noong mga oras na iyon. Matagal-tagal na rin kasi akong hindi nakapamasyal
at nakarating sa ibang lugar. Lagi na lang akong bahay paaralan. Nagkita kami noon ni Louie sa may tapat ng GRU, kung nasaan yung terminal ng mga biyaheng pa Antipolo. Yung dalawa naman, si June na taga Baras at si Andrew na taga Tanay, ay doon na lang raw makikipagkita sa amin sa simbahan ng Antipolo. Ganon din si Mike. Kaya bali dalawa lang kami na magkasamang bumiyahe. Nang dumating kami sa simbahan ng Antipolo, ay naroon na silang tatlo. Mula doon ay sumakay pa uli kami. Natatandaan kong yung way na dinaanan namin ay papuntang Kogyo. Pero mismong pinuntahan namin ay sakop pa rin ng Antipolo. At nang bumaba kami ng sasakyan at magsimulang maglakad, ay doon ako naniwala na mayroon pala talagang lugar sa Antipolo na bulubundukin para talagang probinsya. Yun nga lang, ang layo talaga ng aming nilakad. Pero ayos lang dahil yun naman talaga yung ipinunta namin doon. Sabi sa amin ni Mike, doon daw kami pupunta sa may mga falls para makapag-swimming daw kami. Bagay na nagustuhan naman namin. Kung kaya, lalo kaming nasabik. Ilang beses din kaming huminto at nagpahinga. Basang-basa na yung damit ko noong mga oras na iyon dahil sa pawis. Ilang oras din yung ginugol namin sa paglalakad hanggang sa maisipan naming kumain na muna nang magkasundo kami magpahinga muli. Pagkatapos naming kumain ay nagpatuloy na kami. Sa aming muling paglalakad ay may ilan pa kaming nakasalubong na nakakabayo at may nakita rin kaming mga kalabaw, baka at kambing. Kaya nasabi ko sa aking sarili na marami pa pala kaming hindi nakikita tungkol sa totoong anyo ng lugar. Napakaganda talaga doon at sariwa pa ang hangin. Malayong malayo sa ingay at polusyon ng Metro Manila. Maya-maya ay may namataan kaming isang bahay. Isa itong kubo na nagsusolo lang ito na nakatayo doon sa gitnang bahagi ng bundok. Naisip naming manghingi ng tubig. Naubos na kasi yung mga baon namin. At upang makasilong na rin pansamantala habang nagpapahinga dahil tirik na tirik ang araw, nakakapaso na sa balat ang init nito. Papalapit pa lang kami sa may bakuran ay nanawag na kami at nagtao po. Nakailang tawag din kami bago namin narinig ang isang boses na sumagot. Pero nawirduhan ako sa tugon nung nasa loob, na ang sagot niya sa amin ay isa ring tanong. Ang sagot niya sa amin ay tao ba raw talaga? Kaya muli naming inulit yung mga katagang tao po. Medyo napilosopuhan ako sa tanong niyang iyon sa amin. Sabi ko pa sa aking sarili, alangan namang mga hayop kami, gayong nagsasalita at nakikipag-usap. Pero naisip kong marahil ay masayahin lang na tao ito at nagbibiro lang. Di nagtagal ay bumukas yung pinto na yari sa kawayan at bumungad sa amin ang isang matandang lalaki. Agad itong magalang na nagtanong sa amin kung ano raw ang aming pakay at kung ano ang kanyang maipaglilingkod sa amin. Medyo nailang ako sa paraan ng kanyang pagsasalita para kasing napakaluma at hindi na bagay sa panahon na iyon. 1997 nga pala na mangyari ito, Sir Bibi. Pero kahit nawiwirduhan ako sa kanya, ay may kung anong
humahatak sa akin para patuloy na pakinggan ang iba pa niyang mga sasabihin. Sinabi ni Mike na makikiinom lang sana kami at kung maaari raw ay manghihingi na rin ng mababaon na tubig at pansamantalang makikisilong para mamahingang sandali. Dahan-dahan namang tumango yung matanda bilang tanda na kanyang naunawaan yung mga sinabi ni Mike at pakay namin. At tumalikod na ito na nagpaalam sa aming sandali. Pagbalik niya ay may dala na ito isang lumang pitsil na puno ng tubig at isang baso. Uminom kami at nilagyan yung aming mga lalagyan ng tubig. Narinig ko nagsalita pa ang matanda at sinabing kung kulang ay kanya pa kaming ikukuha. Pero nahiya na kami at sinabing wag na. Pinaghati-hatian na lang namin yung natira sa pitsil matapos naming makainom na lahat. Habang nagpapahinga ay nagtanong muli ang matanda sa amin kung saan raw ba ang aming tungo. Kaya sinabi namin yung aming mga balak na gawin. Sinabi rin ni Mike na nais namin pumunta doon sa may talon. At nagtanong na rin ito sa matanda tungkol sa direksyon. Nagkatinginan kami ng iba pa naming mga kasama. Dahil hindi rin pala talaga alam ni Mike yung lugar na aming pupuntahan. Naging mabait naman sa amin yung matanda at itinuro yung tamang daan na dapat naming tahakin papunta doon sa lugar. Pero kanya kaming pinayuhan na kung siya lamang daw ang masusunod ay wag na lang raw kaming magtuloy. Naikinagulat namin at medyo hindi namin iyon nagustuhan dahil sa mapupurnada yung aming mga plano. Pagpapatuloy ng matanda, luba umanong delikado sa lugar, lalo pang araw at tayo lang kami. Baka raw kami mapahamak. Aaminin kong nakaramdam ako ng kaunting kilabot dahil sa kanyang mga sinabi, lalo na sa paraan ng kanyang pagsasalita. Pero dahil din doon kung kaya umiral na bigla yung aking kuryosidad at nagtanong ako sa matanda kung ano bang mayroon doon, kung bakit niya nasabi na lubang mapanganib sa lugar. Hindi kaagad nakasagot ang matanda. Sa halip ay tinitigan niya muna kami isa-isa at pagkatapos ay sinabi niyang mayroong aswang na gumagala sa lugar. At bigla pa niyang binawi ang sinabi na hindi lang umano aswang kundi mga aswang. Dahil sa aking narinig ay natawa akong bigla, pero agad kong pinigilan ang aking sarili. Habang ang mga kasama ko naman ay tahimik na tahimik at titig na titig doon sa matanda na halos hindi sila kumukurap na lahat. Sinabi ko na lang na mag-iingat kami at salamat sa kanyang pagpapaalaala sa amin. Pero kailangan naming ituloy yung aming plano dahil sa malayo pa ang aming mga pinanggalingan. Nakulang na nga lang ay idugtong ko na hindi naman ako naniniwala sa mga sinasabi niya. Hindi ako naniniwala sa mga aswang. Hindi ko nga lang alam sa mga kasama ko. Kaya di na kami nagtagal at nagpaalam na sa matanda. Muli kami nagpasalamat sa pagtanggap niya sa amin at pagbibigay ng tubig. Mula sa bahay ng matanda ay malayo pa ang aming nilakad. Halos 2 oras pa bago namin narating yung batis. Pero habang nasa daan papunta doon sa batis ay hindi maiwasang pag-usapan
yung mga sinabi ng matanda. Pero sinabi ko sa aking mga kasama na wag na lang naming isipin iyon. Ang mahalaga ay malapit na kami sa aming destinasyon at naroon kami upang magsaya. Nang biglang may naramdaman kaming parang mayroong sumusunod sa amin. Kaya pansamantala kaming huminto at nakiramdam. Nang nawala na yung nararamdaman naming sumusunod, ay nagpatuloy na kami sa aming ginagawang paglakad. Nang masapit namin ang batis, ay humanga talaga kami. Malawak iyon at napakalinaw ng tubig. Sabi sa amin ng matanda, amin lang daw tuntunin iyon at makikita na namin yung talon na siyang pinakapuntirya namin. Walang kabahay-bahay doon sa pook na iyon. Napakaganda talaga ng tanawin. Namangha talaga kaming lahat. Nagpasya kami na magtayo na ng tent doon sa isang bahagi sa gilid ng batis. At saka na lang namin pupuntahan yung falls. Habang itinatayo namin yung aming tent at tinaayos yung aming mga gamit, ay inilabas na ni Andrew yung baon naming inumin. Nagbukas na rin siya ng chichirya. Sinimulan na naming tumagay. Papalubog na noon yung araw. Pumili kami ng isang bahagi doon sa batis na may kalaliman upang doon maglublob. Napagpasyaan kasi naming maligo na muna nung nangangalahati na yung aming iniinom. Nang presko na ang aming mga pangangatawan, ay umahon na kami at itinuloy yung aming inuman. Nakasiga na rin kami noong mga oras na iyon, kung kaya bagaman napakadilim na ng paligid, ay maliwanag na sa aming kinaroroonan. Nakaupo kaming lahat malapit sa dalawang tent na aming itinayo. Nang papaubos na yung unang bote na dala naming alak, ay naramdaman naming may paparating. Di nagtagal ay may dumaan malapit sa amin na isang lalaki na nasa edad 30 at isang binatilyong lalaki. Sa palagay ko ay mag-ama ang dalawa. Bumati kami ng magandang gabi, pero hindi sila kumibo. Sa halip ay tumango lamang sila. Tinanong nila kami kung ano ang ginagawa namin doon sa lugar at kung mga taga saan kami. Sinabi namin na nais lang naming maligo at lumayo sa ingay ng Maynila. Nihaya namin sila na sumama muna sa amin sandali, na kanila naman kaming pinaunlakan. Naupo sila magkatabi malapit sa amin. Sinabi ng lalaki na delikado umano sa lugar na iyon. Marahil ay hindi raw kami naniniwala sa aswang dahil mga taga Maynila kami, pero totoo umano ang mga ito. Kaya mag-ingat raw kami. Muli ay gusto kong matawa sa narinig kong sinabi ng lalaki, pero pinigilan ko lang. Lalo na nang ibaling nito ang tingin sa akin. Tinagayan namin sila kahit yung anak nitong binatilyo ay umiinom na rin at tila pinapayagan na ng kanyang ama. Nang nangangalahati na yung ikalawang bote na aming iniinom, ay nagpaalam na silang mag-ama. Pinigilan pa namin sila at tinayang magtagal pa at samahan kami, pero tumanggi na sila. Mabilis na lumipas ang mga oras. Halos hindi namin namalayan. Hindi na namin nagawang makapaghapunan pa dahil sa nabusog na rin kami dahil sa aming mga pulutan. Kaya nagpasya na kami magpahinga. Dalawa kami sa isang tent habang tatlo naman sila sa kabila.
nang nakahiga na kami, ay naramdaman kong parang biglang lumakas ang ihip ng hangin sa labas ng aming tent. Naririnig ko pa yung mga dahon sa mga puno. Maya-maya ay naramdaman ko namang parang may mga malalaking batong gumugulong papunta sa amin. Kung kaya, mabilis ako napabangon at lumabas ng tent. Pero laking gulat ko nang makita ko nakatayo roon ang mag-ama na aming inanyayahang uminom na kasama namin. Ilang sandali lang ay lumabas na rin sila Andrew sa kabilang tent at maging sila ay nagulat din. Nang igala ko ang aking paningin ay nakita ko may papalapit pang tatlo na ang dalawa sa mga ito ay babae. Ng mga kamay ay nakadipa na mga bagyang nakayuko. Tirik ang kanilang mga buhok at tila ba takam na naglalaway. Agad na bumalik sa alaala ko ang mga pagpapaalaala nila sa amin. At mas nakakakilabot yung sumunod na tagpo. Bigla na lamang hinugot ng lalaki yung itak na nakasukbit sa kanyang bewang. Halos mabingi ako sa lakas ng pagkalabog ng aking dibdib. Sobrang kaba talaga ang naramdaman ko nung mga oras na iyon. Naisip kong wala na kaming magagawa pa. Iyon na yung katapusan namin. Iniangat nila ang kanilang mga kamay na inilagay sa harapan at nakita ko yung kanilang mga mahabang kuko na matutulis. Doon ko naisip na totoo nga talaga ang mga aswang. Nasabi ko pa sa aking sarili na kung nakinig lang sana kami, pero huli na ang lahat. Iniangat ng lalaki yung hawak niyang itak at dinaluhong na nila kami. Tinalon ako ng isa sa mga ito at agad kong naramdaman ang bigat at puwersa noon. Kaya agad na lumapat yung likod ko sa lupa. Magkakasunod na kalmot ang nakita ko. At mabilis kong naramdaman ang paghapdi ng aking katawan. Sumigaw kami na humingi ng tulong at nagmakaawa sa kanila. Na si Mike pa nga ay narinig kong nagtanong pa kung ano ang kasalanan namin sa kanila. Nang bigla na lamang tumilapon yung aswang na nakadagan sa akin. Bigla akong napasigaw at iminulat ang aking mga mata. Humihingal ako at uwaw na uwaw. Masamang panaginip lang pala, naisip ko. Nang umupo ako, ay bigla akong naramdaman yung hapdi. At nang igala ko yung aking paningin, ay wala na kami sa batis. Nasa loob na ako ng isang kubo at pamilyar sa akin iyon. Maya-maya ay nakita kong pumasok sila Andrew at sinabing gising na raw pala ako. Nakasunod sa kanila yung matanda. Kinamusta rin ako nito kung ayos na raw ba ako. Naguluhan ako. Nang mapansin ni Mike na napaisip ako, ay sinabi nitong buti na lang at dumating si Tatang. Kung hindi, malamang ay nalapa na kaming lahat. Kaya sa mga nagsasabing hindi totoo ang mga aswang, marahil ay hindi nyo pa kasi naranasan. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Berna. Ilang buwan na rin po ako nakikinig sa inyong mga kwento. Ako po ay kasalukuyang nakatira ngayon dito sa Pasay. Ang ibabahagi ko pong kwento ay nangyari sa amin nung kasalukuyang kong ipinagbubuntis yung panganay naming anak. Nag-aaral po ako noon sa kolehiyo at graduating na nang makilala ko si Mon.
Graduating student din siya sa university na pinapasukan ko sa Shaw Boulevard. Niligawan niya po ako at sa ilang buwan niyang panunuyo sa akin ay sinagot ko siya. Mabait si Mon at marami siyang katangiang hinahanap ko sa isang lalaki. Pagdating naman sa pisikal niyang katangian ay masasabi kong wala na rin akong hahanapin pa. Patangkad siya at gwapo. Sabi nga ng mga kaklase namin noon ay bagay na bagay raw kaming dalawa. Nung pasimula ay naging maayos naman ang lahat sa amin ni Mon. Yun nga lang ay natukso kaming pareho na gawin ang isang bagay na dapat ay mag-asawa lamang ang gumagawa. Kaya sa madalas naming paglabas ay nagbunga yung aming pagmamahalan. Bagay na hindi nagustuhan ng mga magulang ko. Hindi nila matanggap yung biglaan kong pagdadalang tao. Mataas kasi ang expectations nila sa akin bilang panganay nilang anak. Kaya nagalit sila sa akin, lalong-lalo na ang nanay ko. Hindi ko raw binigyan ng halaga yung pagpapakasakit nila sa akin, na lahat daw ay kanilang ginagawa na ibigay lamang lahat ng pangangailangan ko, lalong-lalo na sa aking pag-aaral. Kasi po, sa totoo lang, kung anumang uso ng mga panahong iyon ay talagang mayroon ako. Kaya ganun na lang yung pagkadismaya nila sa akin. Sinabi ko sa kanila na handa naman akong panagutan ni Mon at aking ipagpapatuloy ang pag-aaral. Pero matindi daw yung sakit na naidulot ko sa kanila. Sinira ko raw yung kanilang pagtitiwala at hindi ko mano sila nirespeto. Dahil sa pangyayaring iyon ay napilitan si Mon na kunin na ako at dalhin sa kanila. Napagkasunduan namin na huminto na lang muna pareho hanggang sa makapanganak ako. Ang gusto nga sana niya ay iwan ako doon sa kanyang mga magulang. Bali ihatid lang daw niya ako at magpapatuloy siya sa kanyang pag-aaral. Pero hindi ako pumayag. Kaya ang napagpasyahan namin ay pareho na lang muna kaming huminto. Nang dumating kami sa probinsya ni Mon, ay hindi na nagulat pa ang kanyang mga magulang at kapatid. Dahil nakapagsabi na siya sa kanila na ipagtapat na niya bago pa kami umuwi. Kabaliktaran ng mga magulang ko ang nanay at tatay niya. Malawak ang pangunawa nila at tanggap nila ako. Bagaman kita ko rin sa mga reaksyon nila na hindi rin sila sang-ayon sa nangyari sa amin noong una. Pero sabi nga nila, ay ano pa ang kanilang magagawa, gayong nariyan na umano yan at nangyari na. Tanggap naman nila ako, sir, sa kanilang pamilya at mabilis ko pa ngang nakapalagayang loob ang mga kaanak niya. Masaya sila at excited sa magiging una nilang apo. Dahil sa kanilang ipinapakita sa akin kung kaya napanatag din ako. Maayos at mabuti naman ang kanilang naging pakikitungo sa akin. Kung kaya walang-wala sa isip ko na makakaranas ako ng hindi magandang karanasan doon sa kanilang probinsya. Isang nakakatakot na karanasan. Isang karanasang hindi ko talaga makakalimutan. Isang araw, naiwan ako na mag-isa sa bahay nila. Sumama kasi si Mon sa mga magulang niya doon sa bukid. Habang yung dalawang kapatid naman niya ay pumasok sa paaralan. Nang mga bandang 10:00 pasado na, ay nakarinig ako ng kakaibang tunog. Laki ako sa Maynila
Kung kaya naisip kong marahil ay normal lang iyon doon sa kanilang probinsya. Naisip kong baka mayroon talagang uri ng hayop na ganon ang huni sa kanila. Makaraan ang ilang minuto, habang nasa may lababo ako, ay namataan ko si Mon na mabilis na dumaan sa harapan ko. Napasunod pa nga ako ng tingin. Tamang-tama naman, napatapos na ako sa ginagawa kong paghuhugas. Kung kaya, pumunta ako sa may sala. Ilang minuto na ang lumipas ay wala pa rin si Mon. Ang inaasahan ko kasi ay naroon na ito na nakaupo. Ganon kasi ang nakagawian niya. O kaya naman ay naroon ito sa may upuan sa harap ng bahay. Pero wala siya. Kaya pumasok ako ng silid at sinilip siya doon. Naisip kong baka naroon ito. Pero nagtaka ako nang hindi ko rin ito makita doon. Bigla akong kinilabutan. Hindi ako maaaring magkamali. Siya ang nakita kong dumaan kani-kanina lang. Lumabas ako ng bahay doon sa may bakuran para tingnan kung naroon siya. Pero wala. At nagulat ako nang makita ko ang isang malaking aso na kulay itim na para bang may sinisilip doon sa dingding ng bahay. Hindi kasi sementado ang kabuuan ng kanilang bahay. Ang kalahati kasi paitaas ay yari lamang sa kahoy. Noon ko lang nakita ang aso na iyon. At hindi iyon pag-aari ni Lamon, na nung mga oras na iyon, ang kanilang aso ay kasakasama nila doon sa bukid. Nang biglang lumingon ang aso nang maramdaman niya ako, nakapatakbo ako dahil sa nakita kong nakakatakot na itsura nito. May kakaiba sa hayop na iyon. Nung punto mismong iyon ay masasabi kong hindi talaga iyon pangkaraniwang aso lamang. Pagkapasok ko ng bahay ay mabilis akong nagsara ng pinto. Abot-abot talaga ang kaba ko noon. Naramdaman ko pa ngang nagpaikot-ikot yung aso sa labas ng bahay. Nanatili lang akong tahimik at nakikiramdam hanggang sa marinig ko ang boses ni Lamon at ng kanyang mga magulang. Pagtingin ko sa orasan na nasa dingding ay pasado 11:00 na. Nasabi ko pa sa sarili ko noon na buti naman at napaaga sila ng uwi. Nang maramdaman kong nasa harapan na sila ng bahay ay nagbukas na ako ng pinto. Pero laking gulat ko at talagang nakapasigaw na ako ng ubod lakas nang ang makita kong naroon ay yung malaking aso na iyon at isang babae na hindi pa naman masyadong katandaan. Automatiko nang kumilos ang mga kamay ko. Wala nang isip-isip pa. At agad kong isinara na muli yung pinto. Gulong-gulo ang isip ko. Di ko maipaliwanag kung paano nangyari ang mga bagay na iyon. Dahil rinig na rinig ko ang kanilang mga boses. Bigla pang naputol noon yung pagmumuni-muni ko nang marinig ko ang boses ng biyanan kong babae at pinabubuksan sa akin ang pinto. Pero hindi ko ito sinunod. Nagbingi-bingihan ako. Tinakbo ko na rin kaagad yung nag-iisang bintana ng bahay at isinara ring mabuti iyon. Sunod kong narinig na nagsalita si Mon at pinabubuksan din sa akin yung pintuan. Sumagot ako at sinabing
Kung siya talaga yan, ay sabihin niya sa akin yung petsa ng una naming pagkakakilala. Nakakabinging katahimikan ang sumunod. Wala akong narinig na sagot mula sa labas. Lumipas pa ang halos 10 minuto na naroon lang ako sa may likod ng pinto at patuloy na nakikiramdam. Dumadagundong sa lakas ng pagkalabog yung dibdib ko. Kabadong-kabado talaga ako. Nanuyo yung lalamunan ko sa sobrang takot. Hanggang sa narinig kong muli ang boses ni Mon at ng mga biyanang ko. Nagtataka sila kung bakit raw saradong-sarado ang buong bahay. Pinabuksan nila sa akin yung pinto. Pero sa halip na sumunod, ay muli kong tinanong si Mon kung kailan kami una nagkakilala. Mabilis naman itong sumagot at sinabing araw ng kalayaan, June 12. Naroon kasi kami sa school noon, hindi para pumasok, kundi para dumalo sa isang programa ng pagtatangal para sa nasabing okasyon. Dahil sa narinig ko, ay mabilis ko nang binuksan ang pinto. Pagkat naisiguro ko na sila na ang nasa labas, Simon at ang kanyang mga magulang. Pagbukas ng pinto ay bakas sa mga mukha nila ang matinding pagtataka. Agad akong napayakap sa kanya at napaiyak. Kaya panay ang tanong nila sa akin kung ano raw ang nangyari. Ayoko sanang sabihin sa kanila at hayaan na lang na pag-isipan nila ako ng hindi maganda kesa ang mag-alala pa sila para sa akin. Pero pinilit nila akong magtapat. Kung kaya, ikinuwento ko sa kanila ang buong pangyayari. At tulad nga ng inaasahan, ay lubhanga silang nag-alala para sa kaligtasan ko at ng aming anak na ipinagbubuntis ko noong mga panahon ngayon. Kinagabihan ay pinaramdaman pa kami ng mga pinaghihinalaan naming aswang. Kaya nang sumunod na araw ay muli silang nag-usap-usap. Narinig ko sa kanila na mayroong nagbabalak sa amin ng anak ko ng masama. Kaya napagkasunduan nila noon na ilayo na muna kami. Dinala nila kami sa kapatid ng nanay ni Mon doon sa bayan. Tamang-tama naman na bakante ang pinapaupa nitong bahay doon. Hindi na muling naulit pa ang pangyayari na iyon hanggang sa maisilang ko ang aming panganay na anak. At iyan po, Sir PB, ang nakakatakot kong karanasan na hanggang ngayon ay sariwang-sariwa pa sa aking alaala na mayroon palang mga tao na may kakayahang makapanggaya na sabi ng mga biyanang ko ay mula sa angkan ng mga aswang. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Binabati din po natin ang lahat na patuloy na nakikinig sa ating mga kwento. Gayon din sa ating mga silent listeners, sa mga kababayan nating OFW at Marino sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli.